Uy, uy, ano yan? Lumutang na oh. Lumutang na. Sunod-sunod na oh. Uy, uy, sunod-sunod. Sunod-sunod yung huli oh. Woo! Wow! Sunod-sunod. Sunod-sunod na yung huli mga Calabar Cats oh. Dami. Uy, ano yan? Kain. Pain pa rin ba yun? Namuti. Yung pain. Pain. Pain pa rin. Pag wala talagang kakain na isda, pain pa rin. Pain pa rin. Uy, ano yan? Brugso na naman. Laki oh. Ilan na to? Panglima? Panglima na. Panglimang huli na. Bigla magmangin. May lumalaban wala? Ha? Tanungin na lang natin kung may lumalaban o wala. Hindi mo maramdaman yung ano eh, pagpatay na. Pagbuhay, lumalaban. Pagbuhay, lalaban. Pagpatay, Wala na. wala na. Tulotang lang. Ganda ng sunrise mga Calabar Cats ah. Lumutang eh. Pag meron silang ganyan, mga pangan, taga-taga, Uy, pain, pain. bato. Pataw na. Ano kaya yung pataw nito? Malayo pa na. Ay, ayun oh. Malayo pa yung pataw. Unang pataw. Dapat din eh. Yun oh. Uy, meron na ulit. Ayun oh. Tagal lang paghihintay. Ayun oh. Ganda. Ayun. Marugso na naman. Ano to? Makain ba Uy, to? ano yan? Balbalantik. Makain ba to? Oh, bitawan natin to, maliit pa. Maliit, pakawalan mo na. Maliit pa. Palaki ka muna. Mahaba-haba pa yung hihilain. Yung pataw. Mahaba-haba pa yung hihilain mga Calabar Cats na. Ito pala yung huli ni Calabar Cats Marlo.
Pero magagandang klase ng isda. Mamahalin din. Mamahalin din itong mga huli nyo. Dito na sa kabila. Doon sa baba. Dito sa kabila. Wala pa rin. Sana kahit isang malaki lang. Nakahuli ka na dito ng lapu-lapu malaki. Oo. Ha? Kilo isa. Magandang sanang ko no. First class. Lapu-lapu. Kung mas mahirap yung mag-arya, mas mahirap yung magpandaw. Kasi mas mabigat to eh. Mabigat yung sa lalim. Kahit nasabihin yung ganyan lang, pero mabigat yan. Diba yung sa pamingwit nga eh, mabigat na. Yan pa kaya. Tapos siyempre may pabigat pa yan na bato. Tapos sobrang haba kaya nakakangalay yan. Pero okay lang kasi sanay naman si Idol eh. Sanayan lang. Sanayan lang. Laki ng alon. Ano? Lalaki na ng alon no? Biglang lumakas yung hangin. Wala na. Wala pa rin isda. Wala yan. Mahaba pa naman yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Wala na pag-asa. Ito ang delikado sa dagat. Oh. Oh. Ito ang delikado sa dagat. Yan Ha? oh. Yung uod-uod pag natin ka dyan. Bumaga yung kamay. Ano yan? Uod. Ano? Uod ng dagat? Oh. Ay oo. Delikado pag ano yan. Pag ano kanya ng balat niya. Ah? Bumaga yung kamay mo dyan. Ha? Bumaga. Oh? Sakit yan. Anong klaseng uod yun? Hindi ko alam. Ngayon lang ako nakakita nun ah. Marami yan dyan. Lalim. Bago ako ah. Nakinig na ako nun. Namaga yung kamay ko. Hindi pala lahat ng ganun eh pwedeng hawakan no. Meron ganun pala. Ngayon lang ako nakakita nun. Yan, papa. Papa ma? Yan po ang hinahanap niya. Ay oh. Tapos na magpandaw. Hinahanap niya eh. Hinahanap niya siguro yung buya niya. Ito isda. May isda na. Isang buong buya, walang isda oh. May isda. Oh yun, yun. Yun na. Laki. Oh, Ah. Woo! meron na naman ulit. Sa wakas, Lord! Salamat! Ang laki oh! Uy, pangatlong pataw na to na. Dalawa. Ay, pangalawa ba? Pangalawa pala. May dalawa pa. May dalawa pa. Marami pa yan. Kalahati pa to. Ay, wala. Kalahati pa lang no. Pa lang. Yun yung isang pataw oh. Dito na.
So malapit na kami dun sa may pangatlong pataw. Pero wala pa rin kaming nahuli. So ito pa lang yung huli mga kalabar kads. So pero ganun talaga. Meron talaga yung time na mahinang huli. Meron din yung malakas ang huli. Marami. So ganun ang buhay sa pagdadagat. Sugal. Kaya pag ganyan na bumili kayo ng isda, wag nyo naman ang tawaran kasi tignan nyo, ito yung sitwasyon, no? Minsan lugi, minsan may kita pero hindi naman ganun kalaki yung kita nila. Unti lang. Yung 120 pwedeng patawad, 100 na lang. Diba? Lugi sa gasolina. Pag ganito, oh. Sana madagdagan pa tong huli natin, idol. Ganyan. Tiwala ka Dagdagan lang. yan. Lapit na. Lapit na yung isang mahuli. Tiwala lang. Tiwala lang. Tiwala lang. Grabe. So, ganito pala yung pakiramdam ng magkitang mga kalabar kads, no? Habang hinihila mo yung kitang dilubid, talagang tinatanong mo kung talagang may mahuli o wala. Diba? Tapos pag ganun na walang huli, di tapon mo lang yung pain. Tapon mo lang yung pain para sa mga malalaking isda na yun. Free! Free na yun, pre. Free na yun, free. Ayaw pa nilang pakuha. Ganun lang talaga. Ano, yung pain, no? Hindi man lang nakagatan. Walang bawas. Pwede lang sana may suka, pwede pa yung kilawin. Tayo na lang kakain. Yung pain mo, kainin mo. Para hindi lugi. Pero hindi naman na pwede yan kasi galing sa lalim. Ano na ng ano yan? Shell. Yun, natatatawa ko na yung pangatlong pataw mga kalabar kads. So ayun na, oh. Pero wala kaming nahuli sa pangatlong pataw na to. Malayin natin yung pang-apat. Doon tayo makadali. Diyan tayo babawi. Oo, doon tayo makakabawi. Ito na yung pabigat, oh. Pangatlong pabigat. Malayo na rin yung narating namin, oh. Doon pala yung Kangaluyan mga kalabar kads, oh. Nandito lang kami sa likod ng Kangaluyan. Kangaluyan ba yan? Ayun yung bulinaw, oh. Anong pangalan nun? Diwi? Yun yung diwi, oh. So tapat lang namin yung diwi. Bulinaw, oh. Ito yung anda. Pero yung tawag kasi sa dagat na to, Mindanao Sea. So nandito kami sa Mindanao Sea. So nandun yung sanctuary ng karot. Ayun, oh. Nakikita ko dito. Tapos natatanaw ko rin yung parula dun ng mga swal. Ayun, oh, yung swal. Kaso hindi na makita dito sa camera. Swal na yun, oh. Swal. So ito na pala yung panghuling pataw mga kalabar kads, no? So sana dito tayo makadali ng marami sa panghuling pataw. Para naman makabawi si idol sa gastos na sa pangingitang. Magkano ang gastos mo sa pangitang mo? 350
450? 350. 350? 350. Pati gasolina na yan. Gasolina. 200 gasolina. Pain, 100. 150. 350. Wala pang 350 tong huli eh. Wala pang 350 kaya dapat may mahuli pa tayo dito. Maging ulam na lang. Ano yun? Damo? Ay, damo pala yun. Uy, may huli na. Tagal-tagal ng paghihintay natin. Ngayon ka lang nakakita. Ayun, sa wakas nakadali pa. Dagdagan. Dagdagan. Uy, ang laki nun. Ito na, makakabawi na tayo dito. Kabawi na tayo sa bato. Sayang putol. Ang daming putol na taga. Oh, Dali tayo sa bato. yun ang mga Calabro cards, no. Medyo nahihirapan kasi parang mabato dito sa area na to. Parang sumabit. Andun yung pataw, oh. Yung pinakahuling pataw. Yun na. Yun na. Iwan na. Lalim na. Kita mo na. Yan mo. Yan mo. Ay. Kabila. Mabit. Bila. May nakikita ako. May nakikita ako. Uy. Uy. Yun, oh. Oh. Woohoo! Wow! Nadagdagan pa ulit. Meron pa sa lalim. Yun lang pahirapan kasi sumabit. Uy, mayroon pa, oh. Namuti. Ayun, oh. Uy, mabigat yan. Dalawa lang takbo. Maputol o hindi. Sabit? Mabit. Sana hindi masabit. Ang dami, oh. Oh. Yung dalawa yung nakikita ko. Oh. Sana maangat natin to. Sana hindi mas putol. Ano? Yeah. Kaya yan, kaya. Sabi. Sinabit. Pinayuan na. Uy, Putol. putol. Yun, may huli pa rin. Kaso na putol. Yun, oh. Lipat tayo sa kabila. Wala na. Doon tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila. Ayun, putol. Putol.
Kaya. Sayang. Di kaya. Bato. Sulit yung bato. Hanapin natin yung buya. Hanapin pa natin yung buya. Ha? Hanapin pa natin yung buya. Hanapin yung buya. Yun. Yun mga kalabar kan, so naputulan kami. Putulan. Naputulan Hanapin ng buya. ang tali ha. Kaya hanapin namin yung isang buya. Yung isang pataw. Sayang. Yun oh. May nahuli pa doon kaso naputol. Andito oh. Kaya banda yun? Yun lang. Yun ang mahirap, yung maghanap ng buya. Dapat tayo maghanap ng buya. Dala. Ay, naku. Hindi ko pa pinalit yung kuna, yung parang tis na. Alright, so makahanap tayo ng buya. Ng pataw. Sayang din naman kasi yung huli doon eh. So ito pala yung mga huli. Puro rugso. Nakadali ng rugso. Yun. Taas. Ay, Sa agad. sana mahanap natin yung buya. Lalaki pa ng alon. Woo! Woo! Grabe! Woo! Grabe! Grabe yung alon, ang lalaki! Nahanap na yung buya. Kita na kanina eh. Pero kailangan panda rin yung motor habang, ay yung bangka habang nagpapandaw. So malalaki na yung alon. Ayun yung buya mga kalabar kads oh. Sa atin ba yan? Yun, pinaba na yung brake. Sa likod pa ako? Ayun o, nakuha na yung buya. Yung pataw.
Grabe ang haba. Ayun. Buwa na. Ayun o. Yun, may huli. Nadagdagan pa yung huli mga Calabar Cats. Grabe yung kalakataw. Grabe yung alon. Dito tayo sa likod dahil mahirapan si Idol Marlo doon sa harapan na magpandaw. Ha? May isda? Saan? Oy! Ay! Ang laki! Takutungan! Ang laki! Woo! Ang laki nun ah! Masarap yun, gataan! Oo! Grabe! Palakas ng palakas yung alon! May isda yata ulit! Ayun o! Isda na naman! Yun! Woo! Dali! Meron na naman? Bato! Batoy tayo dyan! Sana hindi maputol. Sayang, dami pa namang huli. Tapos lumabit. Patayin ko. Patayin muna yung makina. Sayang. Kabila mo, Idol. Kabila mo. Yan. Patay. Sabit na naman. Ay sayang, ang dami pa naman lang mahuli. Sunod-sunod na. Sayang mga tropa.
Bali sana ko yung taga lang yung maputol, wag lang sana yung lubid. Malaking bato yan. Lapo-lapo siguro yan. Sinabit ng lapo-lapo. Ayan na, pulisahan na to. Ha? Putol. Yun! Ang laki! Ang laki oh! Kaso putol, wala nang kitang. Goodbye. Sayang. Walaan na. Sayang mga kalabarkad, ang lalaki pa man din ng huli. Sayang oh. Sayang tol. Kalawitin muna natin. Ha? Kalawitin natin. Kalawitin natin? Makuha pa natin. Paano mo makakalawit yan? Nga. Bakit na tayo para maabutan natin. Sige. Alright mga kalabarkad, so uwi na kami ni Idol Marlo. Sayang, naputol yung kitang. Putol pa. Sayang. Wala na. Malaki na lang alon. Ito pala yung mahuli. Malaki ah. Malaki na ito ah. Ano? Dami. Marami rin yung huli namin oh. Pwede na rin to. Pwede na rin. Pwede na rin. Balik tayo dito. Oo, yan. Pahila. Barakuda. Ang barakuda. Nakahuli pa to.
Wala ring huli. Karen. Wala rin. Oh, dito na rin siguro matatapos yung vlog natin. At ito na yung mga huli namin ni Idol Marlo. Ayan o. Dito na matatapos yung vlog. Dito sa next na vlog namin.